ang National Grid Corporation. Siyang nagsusupply ng kuryente sa buong Pilipinas, 40% nito ay pag-aari ng State Grid Corporation of China. From my understanding, base po sa Intel report na tanggap ko, remotely makaka-access daw po yung China. Sa pagdinig ng Senado at Kongreso na pag-alamang ilang dekada nang pinabayaan ng ating batas na panatilihing may 40% share ng State Grid of China sa NGCP. Ito ay nagdudulot ngayon sa seryosong banta sa ating national security kung iisipin natin ang kasalukuyang nagaganap na sigalot sa pagitan ng China at Pilipinas dahil sa West Philippine Sea. Iminungkahi ni Senator Rafi Tulfo sa palasyo na ibalik sa National Transmission Corporation or Transco, ang isang government entity, ang systems operation ng ating transmission grid at maiiwan na lang ang maintenance sa NGCP. May mga Intel report na nagsasabing may kapabilidad ang China para ma-access remotely ang ating national grid at isabotahi ito. Katunayan, sa planta ng NGCP, lahat ng nakapaskil na instructions patungkol sa operations na mga sensitibong equipment doon, maging ang mga manuals nito, ay nakasulat sa Chinese characters at walang Filipino technician ang nakakaintindi at nakakaalam kung paano i-operate ang mga ito. Dagdag pa ni Senator Rafi Tulfo, malaking parte ng bilyon-bilyong kinikita ng NGCP ay napupunta lamang sa mga shareholders at hindi para sa system development. At bagamat 40% lang ang hawak ng mga Chinese shareholders, sa ilalim ng kanilang shareholders agreement, sila ang may kapangyarihang mag-veto o magbasura ng board resolution ng majority shareholders. Sa madaling salita, magagawa ng mga Chinese shareholders ang lahat ng kanilang gusto pagdating sa pamamalakad ng NGCP. Ito ang dahilan kung bakit ngayon ay nagkakagewang-gewang ang ating energy situation at puro brownout sa buong bansa. Sa lahat ng ito po, Mr. Chair, bulag na lang ang di makakita na may kumikita ng bilyon-bilyon pero nagkukulang sa kanyang responsibilidad. Baka hindi lang control ng China ang kailangan nating silipin sa problemang ito, kundi ang performance mismo ng NGCP. Baka this time ay kailangang tignan kung dapat nga bang i-revoke ang prangkisa nito kaysa habang buhay na lang itong maging pabigat sa milyon-milyong Pilipino. Ito muna mas importante yung tanong ko kasi po nakarating sa akin na 95% ng kita po ng NGCP na pupunta po sa dividendo and only 5% ang nire-reinvest sa development. What the F? Bakit po ganon? Puro pagkakamkam po ng salapi ang nasa utak po ninyo dyan sa NGCP. Wala na ho kayong concern para sa kapakanan ng bayan. Bakit po? Totoo ba yun? 95%? Correct me if I'm wrong. O baka 98%? Iko-correct nyo ako. Mr. Chairman, we don't have an exact figure on, we don't have that information. And if you don't have, can you provide us? Can you provide this committee? We will provide, Mr. Chairman. Yes, we're very interested. Kasi po, at yung perang na pinaghati-hatiin nyo ng mga shareholders and karamihan dyan na pupunta lang doon sa ibang bansa. Mr. Chair, corporate secretary siya. Di ba siya yung pipirma ng mga documents yung corporate earnings? Secretary. Tapos kung ano yung mga profit, you have no idea whatsoever. Baka pag bumalik ka sa amin, dinoktor na yung mga papel bibigyan mo sa amin. Mr. Chair, meron po akong figure na baka pwede nating itanong kay Attorney Concepcion kung pwede nilang i-confirm okay. O i-correct. Meron po kasing nung 187.8 billion peso payout ng NGCP okay. Sa kanilang mga shareholders bilang okay. Dividendo. Tama po ba ang figure na ito, Attorney? I cannot confirm at the moment, Madam Senator. 187 billion. 187.8 billion pesos, Mr. Chair. Baka pwedeng hanggat maaga, pwedeng i-confirm ni Attorney Concepcion sa ating komite. This is a figure that I raised in 2018. 2018, Mr. Chair. Tagal na, pero hanggang ngayon, they failed to provide that information, that document. Now I'm asking Attorney Concepcion to confirm or correct it to the committee, Mr. Chair. Okay, before you answer that, Mr. Concepcion, follow up. Okay, 2018 pa pala, ipinarating na ni Senator Grace
yung katanungan niya. Senator Risa, and kayo po ang corporate secretary, kayo po yung pumipirma sa mga dokumento tungkol po sa revenue. Don't tell me na kayo po ay tanga. Sorry ha for the word. Kasi kung sasabihin nyo hindi nyo alam, tanga kayo. Ba't pa kayo naging corporate secretary? Maliban na lang kung kayo po ay nagtatanga-tangahan. Paki-answer lang po, 2018 pa raw, sabi ni Mr. Chair, I don't have the figure right now. Why not? You're the corporate secretary. You should have those figures. You should know. It's your responsibility to know as corporate secretary. Mr. Chair, baka ang pwede po nating panghingin kay Attorney Concepcion by today to provide the committee with the audited financial statements filed with the SEC through our chair. You can do that, Mr. Chairman. By today, please, Attorney Concepcion, Mr. Chair. Can you provide that to us? Salamat po, Mr. Chair, Attorney. Okay, kasi pag katagal-tagal na, hindi niya po na-provide. So meron kayong tinatago at saka kayo po yung nag-iignorante-ignorantihan na parang hindi niyo po alam. And I don't believe na you seem to be a very intelligent, smart attorney kasi hindi ka naman po maging attorney at hindi ka maging corporate secretary kung kayo po yung ob-ob, di ba? Am I right? Thank you for that. Kaya po Mr. kayo ginawang corporate secretary, dahil smart kayo, kaya ka po naging lawyer, pumasa kayo sa bar, dahil kayo po smart. So, having said that, dapat po alam nyo lahat at alam nyo yung responsibility nyo na malaman kung ano talaga ang kinikita ng inyong kumpanya na represent at magkano po yung paghati-hatiin sa dividendo. Pero sabi mo, hindi nyo po alam. Kaya nga, tama yung Senator Risa, when we need that information today, give it to us. How about 2021? Mas malapit yun ng konti. Baka, yung 2018. 2021 siguro mas 2021, naalala nyo po, magkano yung kinita ng... No, ma'am, I'm sorry. I'm not in finance. And I don't have the numbers on the top of my head. We can give you the information. Okay. Okay. Isa sa board ka lang, sa mga board. Yes, ma'am. Exactly. Thank you, Senator Grace. I need a copy of your board resolution. At ikaw pumirma dyan. Di ba? Hindi po. Okay, assistant ka lang. Okay. Yung, kung ano yung nakasad doon sa inyong board resolution tungkol po doon sa atian sa dividendo. I need that, yung board resolution ninyo. Mr. Chair, I'll go to the board for that, Mr. Chair. Okay. Mr. Chair? Pwedeng pa, ano ko lang, palagdag ko na rin sa NGCP, aside from the dividends, yun na rin expansion, yung kanilang budget that they plowed back. Kasi nga, naano ko sa manabahala ako doon sa sinabi ni Chair na 95% ay dividendo, tas 5% lang for expansion. Can we have the figures also on how many billions or millions have been plowed back for development and expansion? Kung pwedeng mabigyan din ng committee. That will be in the financial statement, Mr. Senator. Yun nga, Senator JV, sabi nga ni Senator Risa, noong 2018, 187.something billion ang napunta sa dividendo. Just imagine, dividendo lamang. O, sa expansion, sa development, wala, 5%. Baka nga, ngayon, baka 1% na lang. So siguro 99% napunta sa bulsa ng mga shareholders. And sa bagay, assistant lang po kayo. And isa pa po, Attorney Concepcion, sa board resolution, kung ano man po yung naipasa ng board, ng majority, kaya palang i-override ng minority? Yung po yung nakalagay sa contract? That's not correct, Mr. Chairman. We have to take into consideration that the Chinese, the State Grid Corporation of China, own 40% of the company. Wait. 40% sila. Ngayon, yung Filipino counterpart, dalawa yon, di ba? Yes. So, SM and then Cayuto. How much does Cayuto own? How many 30, percent? 30 po. So, 30-30. So, minority pa rin sila. No, but... So, kung sinabi ni 40% at hindi nagsama si yung dalawang 30%, minority. Well, that may be correct in theory, Ma'am Senator, but in practice that hasn't happened. It hasn't, but it can. No, ma'am. Because why can't it? No, For example, the group, one of the 30% owners joins the 40%. Diba? Well, parang... theoretically, like I said, can be possible. But did it happen already? Not yet, Mr. Senator. Not yet, Mr. Chairman. Pero it is possible na mangyari yon. Well, tapos sabi mo na, Chet. No. In theory, Mr. Chairman. But we have to remember that if it's going to be a, well,
quote-unquote showdown between the Filipinos and the Chinese, I don't think there will be any question with regard to the loyalties of... Eh kung sa ngalan ng salapi, wala na sigurong Chinese o Filipino, basta't perang pinag-uusapan, eh nakabulag na sigurong lahat. But anyway, nabanggit niyo po yung state grid of China, 40%. Now, from my understanding, is base po sa Intel report na tanggap ko, eh remotely makaka-access daw po yung China, yung state grid of China sa national grid natin, sa main grid natin. Kasama po ang ilan sa ating mga members ng committee na ito, kasama rin po si co-chair Oni Ferrer. Kami po ay nagpunta sa Bamban, Tarlac, sa Porac at sa Mexico, Pampanga, kung saan nasa abat ng ating mga operatiba ang mga droga na iniimbestigahan sa Committee on Dangerous Drugs sa pangunguna ni Chairman Ace Barbers. Nakita din natin ang mga lugar kung saan ang mga criminal activities were being perpetrated by perpetrators. Kasama na dyan ang lugar kung saan ang mga POGO workers na di makakota sa kanilang ginagawang scam ay pinahihirapan, tinotorture. Binisita din po namin ang mga pasilidad na nasa pangangalaga na po ng PNP at ng PAOK, TF. But sad to say that a much comprehensive approach on this must be put in place. Tama si Speaker Martin Romualdez, kailangan ng inventaryo ng mga gamit at pangangalaga ng tamang ahensya upang di masira ang mga kagamitan at pasilidad sa mga natural lugar. Kailangan din natin ang mas malalim na imbestigasyon sa sabwatan ng mga inihalal nating mga opisyal ng bayan, mapa mayor, mapa congressman, mapa senador, at kahit pangulo ng ating bansa. We can see a pattern of bribery in the highest form to betray the Filipino people, attempting to kill the sovereignty of this nation at ibenta ang ating kalayaan. And I will explore this issue in a while. These public agencies and public servants abusing their authority must be held accountable under the Committee on Public Accounts headed by Chairman Caraps Paduano. Tama lang po ang approach ng Kongreso sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez. Malalim na investigasyon sa organized crime under my committee. Illegal drugs under the Committee of Dangerous Drugs, mga violation sa karapatang pantao, Filipino man o banyaga sa Committee on Human Rights at public accountability ng mga tao sa gobyerno na inabuso ang kapangyarihan na pinagkaloob sa kanila ng mamamayan na nasa ilalim ng Committee on Public Accounts. Last Monday, it was moved by Senior Deputy Speaker Dong Gonzales that these four committees should start a joint meeting to expedite the interconnection of different issues and thereafter recommending prosecution for those perpetrators. Sa lahat ng apat na issue ito, iisa lamang ang common denominator. Chinese. Patutunayan natin, unang issue, Pideya Piles Drugs. Drug wraps versus importers of shabu in magnetic lifters. Noong August 29, 2018, 335 kilos of shabu worth billion of pesos ang mga nahuling mga taga-China, Chan Yi Hua, Shang Quan. Noong April 16, 2024, sa pagpapatuloy ng operasyon ng PIDEA, nahulihan ang 1.8 tons of shabu worth $230 million. Sa Zambales, 500 kilograms of shabu na huli, apat na Chinese nationals, si Gao Mao Xu, si Hong Han She, si Eddie Tan, at si Su Yu Ha, na lahat taga Fujian, China. Yung 14K Hong Kong Triad, at si Sun Yi Oh, pinakamalaking powerful drug trafficking organization in the global illegal drug market, sila ang pinakamalaking supplier na shabu sa Pilipinas at sinabi nila na ang Pilipinas ang pinakadabes sa market at transshipment at point ng shabu dito sa ating pong rehiyon. Sa Cavite, 2 Chinese men ang napatay at 2 bilyong shabu ang nakuha ng PIDEA.
Ito ang mga droga na apprehended were all brought here by Chinese. Ang nahuli ay mga Chinese. Ang gumawa ay Chinese. Ang tanong dito is bakit nila pinupuno ng droga ang bansang Pilipinas? But I would like to show and share to you briefly the opium wars of China with Great Britain. The first opium war was in 1841. Ang emperor nila during that time ay si Dang Guang. Dahil during that time, ang Western, particularly ang Great Britain, di sila makapag-trade sa China dahil ayaw ng emperor. Kaya ang ginawa ng British, they plotted China with drugs, leading to widespread addiction na nagdulot ng pagkakagulo, pagpapatayan, social unrest, and ang economic impact sa Chinese government. At ito ang naghudyat ng unang digmaan ng dalawang bansa. At dahil dito, this forced China na ibigay ang Hong Kong for 100 years sa Britanya. Ang ikalawang digmaan naman po ng opium war ng China with Britain ay noong 1856. Yung pagkakahuli ng isang ship ng Britain called Arrow by the Chinese authorities. Ito ang ginamit ng British to start another opium war. Nagsama-sama na dito ang Great Britain, France, and other Western forces that lead to the defeat of China. At dahil dito, na-capture ang Beijing in 1860. Natapos ang digmaan na ito with the signing of the Treaty of Tientsin in 1858 and the Treaty of Beijing in 1860. Ang mga treaty na ito ay expanding yung control ng Western sa China ports, sa markets, at gawing legal ang opium o drug trade. Ganun din po ba ang ginagawa ng China sa atin with our own version of war on drugs? Di po ba ang daming mga droga naggaling sa China? Kailan po ba ito nagsimula? Di po ba halos lahat ng nagpapasok ng droga sa ating bayan ay Chinese according sa ating mga reports ng PIDEA? Sino ang nagpapasok sa kanila? Yan po ay katanungang iiwan ko sa inyo panandalian, pero maliwanag pa sa sikat ng araw na ang issue ng droga ang evolve ang ating common denominator, mga Chinese. Pangalawa, sa issue ng paglabag sa karapatang pantao, sa hearing po ng Committee on Human Rights, marami po ang established na namatay sa war on drugs. Ang PNP report, lumalabas, 7,640. Sa Presidential Communication Office, inilabas nila na 20,000 ang report ng PCO na umabot noong taong 2017. These deaths includes human rights abuses that was a product of war on drugs that was carried out by the illegal drugs brought by the Chinese national in cahoots with bribe Filipinos appointed and elected official of the government. Sila ang makabagong makapili. At dito naman sa ating investigasyon sa POGO, nakita natin na ang perpetrators ng mga organized crime, tortures, killings, kidnappings, and so on, and so on, and so on. Again, Chinese. Sa issue naman po ng korporasyon, ng pag-aari ng mga Chinese, thousands of hectares of land na pag-aari ng mga korporasyon na ang mga incorporators ay mga Chinese. Yung Empire 99 Corporation, 300 titles na-establish po ito sa Committee ng Public Accounts ni Chairman Caraps Paduano, and all the incorporators are Chinese. Ang mga politiko naman na pretending to be Filipinos but supported by a company owned by China or affiliated with China. Naalala niyo po ba yung mga tarpulin na ganito na kung saan gagawin tayong probinsya ng China? It is a mind setting.
This is mind conditioning. Ilan pa kaya ang alis go sa ating mga elected officials? Ilan pa kaya sa kanila o sa amin o sa atin dito ang supported directly or indirectly by the wide comprehensive mobilization of their different elements to perpetrate their intention to control our nation and invade us without firing a single bullet. Ang NGCP, ang National Grid Corporation, siyang nagsusupply ng kuryente sa buong Pilipinas, sila ang bumubuhay sa ating ekonomiya dahil sila nagdadala nito sa ating mga pabrika, sa ating mga tahanan, sa paaralan, sa ating gobyerno, sa ating military, sa ating PNP, lahat ng sakay ng gobyerno, sila ang nag-aalaga ng seguridad ng ating kuryente. Ang 40% nito ay pag-aari ng State Grid Corporation of China. 60% kay Henry C. and Robert Coyuto. Tama si Speaker Martin Romualdez. We need to buy back through the Sovereign Wealth Fund yung Maharlika Investment Corporation na mabili natin kahit isa man lang board seat sa NGCP. Dahil tayo na lamang sa buong mundo na ang national grid or our transmission line is owned by a private company, owned by a foreigner, owned by a country who wants to control us and invade us silently. Di ba yung 9-meter dash line na sinakop na nila ang ating buong, ang buo nating karagatan ay gusto na nilang kunin? Gumising na po tayo, mga kababayan. As reported and discussed in the Committee on Transportation headed by Chairman Romy Acop, ang Coast Guard, 36 Coast Guards, Chinese, mga general, mga koronel, ang first line of defense natin, depend natin, yung ating pong coastline, yung ating karagatan, sila nagde-depensa. Pero meron po tayong mga general na mga Chinese, meron tayong mga koronel na mga Coast Guards. They penetrated us. Our first line of defense was penetrated already. And even General Gaban told us and asked for an executive session during that time. Dahil sinasabi, nababayaran ang posisyon sa Coast Guard. Pera din ang umiiral, nagkabayaran dito, the power of bribery were all around us, the Filipinos, especially elected and appointed officials, accepted the bribe without really knowing that they were already selling our sovereignty and our territory. Even our Philippine Statistics Authority, the requirement for the late registration was relaxed. Thereby, the easy access for birth certificate for Chinese was done without haste. The service provider of PSA is Unisys with link with the Chinese corporation Lenovo. Madaling makakuha ng Philippine passport dahil madali na ang pagkuha ng birth certificate. Thousands of Chinese were issued Filipino passport, even our students visa issued by different agencies and special resident visa and the retirement visa and also yung AEP ng DOLE. 180,000 were issued to POGOS employees were all used to mobilize their Chinese people to penetrate us, to penetrate our wealth, our rights, and our nation. Yung mga uniforme na nakita sa PORAC na may People's Liberation Army seal is an indication that Chinese military people are running the show in these facilities. Sinisinumula na po tayo ng kanilang operasyon using our own resources. Sa madaling salita, kinigisa tayo sa sarili nating mantika. Ang lahat na nangyayaring ito na may kinalaman ang mga Chinese ay isang bagay na di natin dapat isawalang bahala. Mahal natin yung mga Chino na pinapanganak at lumaki, nagkaisip, namuhay, na tunay na isang Pilipino. Sila man po ay hindi dugong Pilipino,
Subalit sila naman po ay pinili na maging Pilipino sa isip, sa salita, at sa gawa. Tama ang Pangulo ng ating bansa, Ferdinand Bongbong Marcos. The pivotal decision of the President turning not away from China but in the middle and put the primary interest of this nation first deserves high respect and accolade. Salute! We may have been involved to these different elements of silent invasion without us knowing it. Pero ngayong alam na po natin, tama na, tigilan na po natin to. This is not about money anymore. Not about power too. But this is about our freedom. Kailan tayo kikilos at magkakaisa kung tayo ay nasakop na tulad ng ginawa ng Britanya sa kanila. Dumami ang droga, dumami ang patayan, nagkagulo, di nagkakaisa, at sa gitna ng kanilang kaguluan, sila ay sinakop ng Britanya. Matuto na sana tayo sa kasaysayan. Even our own history, 300 taon tayong sinakop ng Kastila, sinakop tayo ng Hapon, sinakop tayo ng Amerikano. At matapos nila tayong masakop, saka lang tayo nagkaisa at lumaban. Never again. Let's be united and maintain our freedom.